Pinalakas naman po ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan ang suporta sa mga barangay tanod sa lalawigan matapos ilunsad ang kauna-unahang pamamahagi ng amelioration incentive para sa mga kasapi ng Civilian Volunteers Organizations o yung CVOs mula sa iba't ibang bayan sa ika-4 na distrito. Isinagawa ang pamamahagi sa Macario Idia Development Center sa Mangaldan kung saan libo-libong CVOs mula sa Manawag, Mangaldan, San Jacinto at San Fabian ang tumanggap ng insentibo kabilang ang mahigit 500 benepisyaryo mula sa bayan ng Manawag. Itinuturing na makasaysayan ang nasabing hakbang na ito sapagkat ngayon lamang nabigyan ng ganitong uri ng insentibo at pagkilala ang mga CVO sa lalawigan. Layunin ng programa na ipakita ang konkretong pagpapahalaga sa mga CVOs na nagsisilbing frontliners sa antas ng barangay, lalo na sa panahon ng emergency at pagbabantay sa kapayapaan at kaayusan at pagpapatupad ng mga lokal na ordinansa. Umaasa naman ang mga pamahalang panlalawigan na sa pamamagitan ng insentibong ito ay higit pang mapapalakas ang moral, dedikasyon at voluntaryong serbisyo ng mga CVOs kasama ang pagpapatibay ng ugnayan ng pamahalaan at ng mga tagapagbantay ng kaayusan sa buong lalawigan. IFM News. IFM News. IFM News.